Sarge. Pwede ka pa magpa-check, ha? Luper, may ka lang kabasa, kita ko, pero may mo gabasa-basa ka pala, tida, masih may labo ka na balaan. Ano? May labo ka na Lamo balaan. na balaan? Ano tong pamangkot mo Mamang, now? pagkutan kung ano ang diferensya sang konklusyon, kagang opinion, kay namangkot lang mistra na namon, pwede assignment namon, ikaw lang yung nakitaan kung di yung palabasa sa atong lugar, ikaw yung katuan ko. Well, no? Ngayon kayo nagkanto ka di sa akon. Siyempre, si Sarge siya. Labasa, no, di ba? So, ano ang diferensya sang konklusyon kagang opinion? So, napaka-basic lang na, no?